Hello there and welcome to another English grammar lesson na Tagalog ang explanation. Sa video ito ay i-explain ko kung paano ba ginagamit ang ing form ng verbs na maybe ay nagpapalito sa inyo dahil kahit verb forms sila, hindi naman sila always ginagamit as verbs. Pero bago yan, make sure to subscribe to this channel para ma-notify kayo agad if may new lessons akong i-upload. And if magugustuhan mo ang lesson ngayon, please like the video and pakishare na rin sa iba na feeling mo ay makaka-benefit sa video ito. Thank you so much. Ang ing form ng verb ay technically tinatawag na present participle. Pero mas malilito kayo kung tatawagin natin siya ng ganyan dahil aside sa pangalan niya yan, tawag rin yan ng isa sa mga function ng ing verbs. Kaya for this video, tatawagin lang natin itong ing form ng verbs or ing verbs para mas madali. At ang dahilan na nakakalito ang paggagamit nito sa sentence ay dahil aside sa pagiging verb nito, pwede itong gamiting adjective, pwede ring noun, minsan verb, minsan adjective, minsan noun. Nakakalito talaga. Kaya, pansinin natin ng maigi kung paano ba makikilala ang kaibahan ng functions nito pag ginamit na siya sa sentence. Verb ang paggagamit nito kung nagpapakita ito ng aksyon o kahit anong sitwasyon na patuloy na nangyayari. Sa ganitong meaning, ang ing verb ay kasunod ng helping verb na be verb. Kagaya nitong halimbawa, the dog is sleeping on the couch. Ang sleeping ay nagpapakita ng aksyon na patuloy na nangyayari sa tulong ng helping verb na is, isang be verb. Kasunod ito ng helping verb na be verb. Pwede pa itong may kasamang ibang helping verbs kaya ng could, has, at had. Pero kasunod talaga ito ng be verbs na ginagamit as helping verbs o katulong ng mga main verb na ing form para makapagpahayag ng meaning na merong patuloy na nangyayari. Sa ganitong forma natin malalaman na verb ang paggagamit ng ing form ng verb. But take note, ganitong forma o pattern na ang meaning ay nagpapakita ng action o sitwasyon na patuloy na nangyayari sa mga tinutukoy na sandali or time. Ibang usapan naman kung ang ing form ng verb ay kasunod ng be verb pero hindi ito ang meaning na pinapahayag. Gaya nito, ang amazing ay galing sa verb na amaze. Naging ing form, amazing. Kasunod rin siya ng is, isang be verb. Pero ang amazing ay hindi ginamit as verb, ginamit ito as an adjective. Dalawa ang magiging clue natin dito. Hindi ito nagpapakita ng sitwasyon o aksyon na patuloy na nangyayari. Ang amazing ay nagbibigay ng description tungkol sa kalidad ng dog. Amazing ito. Ginamit ito pang describe. Pero bakit kasama nito ang be verb? Kasi ang be verbs ay hindi lang ginagamit as katulong ng main verb or helping verb. Ginagamit rin ang mga be verbs as linking verbs or pangkonekta ng subject sa word na nagbibigay ng katangian nito. Again, helping verb ang be verb gaya ng is kung ang kasunod nitong ing verb ay nagpapakita ng patuloy na nangyayari. Pero linking verb ang be verb gaya ng is kung nagpapakita ang kasunod nitong word kahit pa ing form ng katangian tungkol sa subject ng sentence. At sa pagkilala natin ng wastong gamit ng be verbs, ay makikilala rin natin kung ang ing word ay isang verb or isang adjective. Pero bilang adjective, ang ing word ay hindi lang makikita kasunod ng mga linking verbs. Gaya nito, ang sleeping ay walang kasamang ibang verb forms. Pero sinundan ito ng noun na dog, sleeping dog, which means na kapag nauuna ito sa isang noun, ginagamit ito as an adjective. Katulad ng running water, crying baby, loving husband. Hindi rin verb ang gamit ng ing verb na sleeping sa ganitong sitwasyon. The dog sleeping on the couch is my pet. Kapag kasunod ito ng nouns, kaya ng dog, pero walang helping verbs na kasama, dog sleeping on the couch. Diretsyong sumunod ang ing verb sa noun. Hindi ito ginamit as verb. Ginamit ito as adjective pa rin. Sa halimbawa, adjective phrase ang paggagamit nito dahil meron itong kasamang iba pang words para magbigay description sa noun na tinutukoy. Sleeping on the couch. Aling dog? Yung natutulog sa couch. Yun yung pet ko.
Ang tawag sa ing form ng verb na ginamit as adjective ay participle, present participle. Isa itong uri ng verbal o verb form na adjective ang function. Pero sa nasabi ko na kanina, pwede rin itong gamitin as noun at iba naman ang tawag doon. Gerund. Verbal din, ing form din. Now, nagiging noun ang ing verbs kung ginagampanan nito ang function ng noun. Sa halimbawang sleeping is my dog's favorite activity. Ang sleeping ay ginawang subject ng sentence or topic nito. Trabaho ito ng noun, ang gawing topic o subject ng sentence. So naging noun ang ing verb dito. Pwede rin na object ng verb ang noun, kagaya ng my dog likes sleeping. Ang sleeping ay object ng verb na like. Pwede ring object ng preposition ng noun. My dog showed a lot of interest in sleeping. Ang sleeping ay object o kasunod ng preposition na in. So, isa itong noun dito. Tumutukoy sa ngalan ng activity, ang matulog. Tandaan lang ang mga common na palatandaang ito. Helping verb plus ing is equal to verb ang ing. Ing plus noun, meaning adjective ang ing. Noun plus ing phrase, meaning adjective ang ing. Ing as subject, meaning noun ang ing. Ing as object ng verb, meaning noun ang ing. At ing as object ng preposition, meaning noun ang ing. At yon ang paraan ng pagkilala kung ang ing form ng verb sa sentence ay ginamit pa as verb, or adjective, or noun. I hope na meron kayong bagong natutunan sa video ito. Mag-like, share, at mag-subscribe for more English lessons na Tagalog ang explanation. Till next time, bye-bye!